Lahat ng tao may first time. Kadalasan, yung first time na yon, doon tayo excited. At sa video na to, gusto kong i-share sa inyo ang isa sa mga first time ko. We're going to New Zealand. This is our first out of the country trip. Samahan niyo kami. Hello, ma. Video. Hi, Ron. Welcome to McDonald's, New Zealand.
lunch nyo to? We're here sa bahay ng mama ko at ni Ron. Wow! Guys, maganda oh.